Take a look past the innocence. Take a step back to yesterday. When life Simple lang naman po yung aming gusto iparating sa inyo. Kami ni Vice Mayor lang din sa atin. Election man o hindi. Gusto po namin, ramdam nyo pa rin po aming mga isalis dito po sa bahay ng basista. Patuloy po yan. this is a story that we could take back someday. Unholy glory that we could get back, they say. This is a story. Enjoy po natin ito. Itong fireworks display natin at sama-sama po tayo para sa isang magandang bayan. Salamat po. Maraming salamat po. Sama-sama po natin buksan ang panibagong pagina ng libro ng 2023. Sirin, welcome po kayong lahat sa bayan ng Basista. Naway mag-enjoy po tayong lahat. Lagi ko po itong sinasabi tuwing nagsasalita ako sa harap ng Entablado ay yung makita lang po namin kayong masaya, satisfied po sa aming serbisyo, masayang-masaya na po kami. Yun po yung nagpapalakas sa amin para magbigay pa po ng serbisyo sa buong bayan ng Basista at sa inyong lahat. It's my first time na mag-New Year po dito po sa bayan ng Basista. Kaya salamat po sa inyong pag-invite. Hiling ko lang po ang isang masigla at isang magandang 2023 sa ating lahat at sa inyong mga pamilya. Ang tayo sa pangako ng Mayor at si Camila, yung kakaiba at sa mga itel na likod ng balay na Basista, tan ko mo diridiritso sa progreso, pwedyan balay tayo. Again, Happy New Year, Faith sa Nandun. We've fallen apart, still we hold together. We passed the end, still we chase forever. Guess this is all we know. This feeling's all we know. I'll ride my bike up to the road, down the streets, right through the city. I'll go everywhere you go, from Chicago to the coast. You tell me hit this and let's go. Blow the smoke right through the window, 'cause this is all we know. Guess this is all we know. Guess this is all we know. Bagong taon, bagong pag-asa, sama-sama po tayo para sa isang progresibong Basista.